First bite. What's up mga kawitik? Kumusta po kayong lahat dyan? Today's episode, meron tayong sinigang na pata ng baboy. Yan o. Meron din tayong lumpia. Potato. Tapos danggit. Okra, pineapple, kimchi, at sausawan. Suka na may bawang. Kaya muna tayo. Ano pang hinihintay natin? Attack. Guys, drinks natin, Sprite. Sabaw muna. Ang sarap. Kumusta yung mga nagsumusuporta sa akin dyan sa Pilipinas and all over the world? Kumusta kayo dyan? How are you? And guys, sinigang na pata ng baboy. Ay, ang lambot. Sobrang lambot, oh. Wow. Grabe. Kaya walay-walay na. First bite. Sarap, guys. Ito, parang baked potato. Grabe. Kimchi. Itong kimchi, guys, nabili lang namin sa
Chinese store sa Walmart. Tirahin namin tumikim ng kimchi nila. Sarap. Healthy pa rin yung kinakain natin kasi may okra. Ito, kimchi. Healthy to kasi parang Chinese pizza yata. Yata to ang ginamit. Tapos yung sinigang may pitsay. Kaya masustansya pa rin. Yung sinigang na baboy tapos isaw-saw mo sa suka na may sili, ang sarap. Ito naman siya guys. Parang tirang crispy pata to eh. Kaya sinali ko na lang.
Sprite. Guys, meron pala akong ipropromote dyan sa Batangas area, sa Nasugbo, Batangas. Meron silang business na lechon, si Agaw Anabel Hamulod and Ayan Paul Hamulod. Meron silang negosyong lechon, yung Abings Lechon Kamayan dyan sa Nasugbo, Batangas. Ito yung logo at number nila. Kaya kung gusto nyong order na kayo, kontak kayo sa kanila. Okay? Diyan din sa Cagayan de Oro, yung pamangkin ko, nagninegosyo din ng lechon bili, lechong buong lechon. Kontak lang kayo dyan. Ito rin ang Samats Lechon sa Barangay 28, Cagayan de Oro City. Contact number 090-5126-8319. Pinya. Guys, thank you sa panonood. Until my next vlog. Bye-bye.